Bakit yan nasa taas? Ito lang sa baba yan. Hey, pa yan! Ka naman, ba't hindi pa kayo kumakain doon? Wala po kaming gana. Bakit wala kayong gana? Hindi na pa inubos yung pagkain nyo na delicious. Ikaw din. Saan ka nagpupunta? Puro ka kalandian. Malandi ka kasi. Diyan ka magaling. Para may baby ka rin katulad ko. Karampingat. My babies. Yak, nagangot sa'yo.